Sabi nila iba daw talaga yung high school life eh. So let's see if that's true natin yan in this new Trying Hard podcast episode Alright welcome to another episode of the Trying Hard with Like a podcast well, if you haven't subscribed yet if you haven't followed yet go ahead and do that right now Right now, now. <laughs> <Wala utos. clears throat> But yeah um welcome and uh this is a different I guess segment or series. series dito sa ating podcast and we're just going to talk about like random things and dahil bagong segment siya wala pa siyang official title pero for now ang working title natin ay dahil ayaw ni Madam Zandi ng throwback Thursday uh, kasi daw masado daw millennial so ngayon ito ay throwback to the future okay <laughs> Kung meron kayo yeah. ibang suggestion. Kung meron kayong ibang suggestion, right. Okay. hindi masyadong cringy. I mean, millennial gen cringe pa ng... Cringe sila yun, di ba? Cringy pa rin ako eh. But yeah, e, kung may iba kayong suggestion ah. ng title ng series na ito, pakisabi na lang sa amin. Comment section ng uh -oh. TikTok, yeah. YouTube, yung, Spotify, uh, Sabihin Facebook. na lang sa amin. Pero for now, again, it's called Throwback to throwback to the Future. Yaman yeah, din lamang favorite. Ooh, favorite ko yung Back to the Future na series. Hindi ba tayo Michael J. Nito? Fox. You're the best, ha? Huh? You're Hindi naman. <laughs> Hindi <laughs> naman yata. Para mas sa throw back to the future? Anyway. For now. Anyway. Yeah. Pag-uusapan natin ay... Wait lang. Mm. Tumatalbog tayo ngayon. Ganyan ka rin ba? Oo. <laughs> uh, -oh. sa isa akong jumping jologs nung high school. <laughs> jumping jologs. Ano yun? Ano oh ho? Sigurado ba tayo sa ginagawa natin? Parang ayoko ma may mga bagay na ayoko mapag-usap. Pero, well, honest naman ako dito sa podcast neto. Mm. -hmm. Pero, Go na tayo dyan. At ang pag-uusapan natin ay... High school. Well, throw, back throw to back the future. to the future sa high school days. And siguro, some of the lessons na binaon namin hanggang ngayon. Kaya nga, throw back to the future na rin. High school ba? Or ano? Yung high exam? School. Well, sige. We'll start. Dahil high school ang usapan, simulan natin right at the very beginning. A very good place to start. Sabi nga ni Maria. Mm -hmm. Yung mga nakaalam ng reference dyan. I like you. Okay. But, yeah, simulan natin sa simula talaga, which is yung entrance exam. Entrance exam memories. Meron ka ba? Oo oh, naman. Pareho naman. yun Kasi isa sa pinagkapareho natin. Tayo ay parehong galing sa... Oo, oh, oh, pareho kami galing sa Science, science high, school. high School. But... Magkaibang Science High School. Magkaiba. Okay, Siya ay galing sa... Ako ay galing sa Quezon City Science High School. Ako Back ay na, Hindi pa ako tapos. Mahaba yung pangalan namin. Alam ko mahaba yun sa'yo, kaya binaon ko to. Ako ay galing sa Kansas City Science High School, the re regional science high school for NCR nung panahon namin. Mm. Malaking debate yun nung time namin kung isisingit yun sa alma mater song. Uh. Hmm. Kakantayin ko ba? Nakantay ko yung alma Matter. Ako naman ay galing sa mm -hmm. Rizal National Science High School. <laughs> ah uh, talagang iba yung energy nila sa Rizal. And yeah. it'll make sense babuhay. the more that we learn about Rizal National Science High School kung bakit ganyan ang energy ni Madam Zandy. At sa pagkakakilala ko rin sa mga Rizal grads ay consistent naman. Shout out, Rizal. Ah. <laughs> uh -oh. May mga resiyan scattered throughout social media and multimedia. I am not sure la like, if Gusto nila discuss uh -oh. kaya so, hindi ko sila papapansin. Sana mag-guest ma natin sila one time. Yung isa naman agree naman siyang mag-guest eh. But one time. One, I think dalawa na sila. I think lang. dalawa silang agree, o, tama ka. What? Mm. Pangatlo. Pangatlo ah. ka. Actually si Zandy ang huling nag-agree na mag-mag-guest. <laughs> mag <laughs> Sa na mga, mga personalities. Oo, mga, mga internet ito. personalities. Mm -hmm. Pero funny talaga, mga stories nila. But before siya nakapasok ng risay, yun yung pag usapan natin. Bago rin ako nakapasok ng mm -hmm. risay. Sa risay ka lang ba nang exam for science high school? Yes, sa risay lang ako nag-exam nage exam para sa high school kasi wala naman pang paharap yung magulang <laughs> <laughs> sa ibang high school. Well, magkakaroon ako scholarship kasi graduate lang naman ako as... Kla, ano Class valedictorian. Oo, oh, uh, class valedictorian. O, oh, di ba? Hindi halata. Grabe ka naman sa hindi halata. Ikaw, saan ka pa nag-exam? ipa natin yan. Mukha bang matalino si Madam Zandy? Oo naman, di ba? Sana nanonood kayo ng vidgas para nakikita niya yung mukha ko. Oo, oh, buksan niyo na lang daw yung video kung gusto niyo siya makita. Mukha bang matalino? Ayan. Okay. Ako, daman yaman din lamang na nakatagal ng varsity jersey ako. no Pero for YouTube next up, i- e. Um, okay. Ako ay nag-exam sa dalawang science high schools. So, bilang tiga QC. Um, Gaston City Science High School and Philippine Science High School. Wow. Yung campus dito sa, sa QC. Yeah, dalawa yung pinag-examan ko. Two totally different na experiences. But even then, I was leaning more towards Quezon City Science High School. Kasi ang kwento nun is, my dad went through Quezon City Science High School. So, second batch, sila na nag-graduate. Basta, isa sa, sa mga pioneering batches ng Kisay. So, growing up, narigal niya na kami ng mga kwento sa Kisay. So, naibenta na yung science high school sa amin. Mm -hmm. Na parang, sa totoo lang, wala rin kami masyadong options sa kung saan kami mag-high school after. Mm -hmm. But, I remember being in grade 6 kasi dati, wala namang science, wala namang super, uh, super science. <laughs> So, inaantok na ako. Then, wala namang... Usong-uso uso kasi ang sa, ano, San Goku nung... Oo nga eh. talaga. Ano. Tsaka slam dunk. Kasi, down. ako kasi prep pa lang ako nun eh. Ay, wow. Anyway. But wala kasing, ano noon, senior high. So, grade 6 ako nag-exam. Mm. Grade 6 ka rin, di ba? Yes, wala pang senior high. Wala ba? senior high. So, lahat kami ganong edaran. Pero ayoko talaga. Sa totoo lang. Gusto mm. ko mag dun sa sa kung saan ako nag-aaral ng grade school. As iniiyakan ko to nung gusto. Mm -mm. Kasi sobrang close namin nung batchmates ko sa grade school at that time. Kasi magkakaklase na kami since grade 1 hanggang grade 6. Isang section lang kami. Mm -mm. Mga atit kuya ko sila. Tapos bunso ako sa class kasi accelerated kami. Kaya ako talaga pinakabata sa class. Tas, as in, ano ha, sinasapilan yung likod ko, ganun. Pinagsaslice nila ako ng baon. Pag ayaw ko yung baon ko, <laughs> pwede akong mamili among yung mga baon ng mga kaklase ko kasi baby nila ako sa class. So yun, umiyak talaga ako kasi ayaw kong mahiwalay sa kanila. Mm -mm. Ako ang iniyahan ko lang nung grade 6 ako ay hindi ako makakasama sa retreat kasi Christian school yung pinanggalingan ko. Mm, ako din eh. Christian, christian school time Christian na. school. Yeah. Tapos may mga retreat yun nung panahon ko. Mm. Hindi ko na lang alam ngayon. Tapos umiyak ako kasi Friday yung retreat, meron naman ako option na umuwi. O di ba bata pa lang ako, talaga nagagawa ko na lang paraan yung mga paggalagala gala na ganyan. Eh last bonding na yun ng mm. class namin. Hindi ka nakasama? Tapos di ako nakasama kasi hindi ako piniaga ng parents ko. Kasi, kasi? may exam daw ako the next day. Wow. Okay. Sa science high school. Mm -hmm. So, sabi nila, wag ka, Uh, hindi ka pwedeng sumama kasi nga, yung future mo ang nakasalalay dito. Hmm. Sinasabi nila yun sa 11-year-old. Sa yes. Z. Yes. Hmm. So, yun. Anyway, go. Yun. Ilang screening ba ang exam sa inyo? Uh, dalawang exam, isang interview. Ayan, okay, ganun din sa amin. So, yung mga manonood pala po dito uh, na ang hinahanap ninyo ay exam prep sisingit-singit natin pero hindi po ito yung para doon sa mismo mm -mm. kung ano yung para, para yung problems sa so, akin, ano so, na yon college memories sa experience namin And, like, kung, kung meron din mga gusto mag science high school from what we know kasi pwede ko ba sabihin na yung kapatid mo nasa science high school yeah yeah so yung bunso nila nasa science high school kaka-exam-exam -exam lang nito um, ganun pa rin naman no? oo Same dalawang or? Dalawang exam, isang interview. Yeah, ganon pa rin. Ganun din. Sa, actually, kisay, ganon din. Dalawang exam, isang interview sa ay hindi, sa Kisay pala isa lang. Tama ba ako? Noong time namin. Oo, sa sa Kisay isang exam lang nung time na yon. Ewan ko ngayon. Isang exam tapos interview na for parang interview ay for sectioning na. Um, sa pagkakatanda ko ha. Sa Philippine Science dalawang screening tapos interview yata. Pero ang nangyari sa akin, nag-take kami, nag-take ako sa Philippine Science High School. I got through the first screening. But, <laughs> kukwento ko ba ito? Nakakahiya. Bakit? Grabe ka. Ano, patawarin okay. mo naman yung younger yes. you. Yeah. For context, 10 years old ako dito. 11-ish. Basta, mm. bata ako. Kasi, again, bata kami nag-aaral. Um, so, ganun-ganun bata ang batang pinag-uusapan dito, ha? Huwag niyo siyang i-judge na parang alam niyo na yung ginagawa niya. But, at the time, kasi nagpunta kami sa, sa Philippine Science. Nakapasa ko na no, ba sa pisay? Hindi. Hindi ako nakapagpisay kasi... Mm late na siya nalaman ng parents ko. Tapos, tapos na yung registration. registration. Okay. So, eto yon na. Imagine you're a 10, 11 year old. 10 year old lang nung naging exam. So, 10 year old. Tapos pupunta ka. Tapos di ba syempre, hindi pwede with parents. Sa hanapin mo yung testing room mo. Okay naman yung mong process. But the problem is, and hi sa mga na nagpisay dyan, like, I, I know you're proud of your school. This is not in any way an offense to your school. But as a kid, takot na takot ako sa pisay. Natakot ako kasi may, yung at least kung saan ako nag-test, may mga taxidermied na hayop. Mm. Doon sa hallway. So you would walk sa hallway, tapos paglingon mo, merong preserved na animal. Tapos medyo amoy formalin. Tapos yung exam ko pa, sa lab kami nag-test. So, amoy mo yung chemicals. Oo oh, for some reason, amoy formalin. Oo. Oh, oh. Ang science size joke. Yan. ang labs. Oh, in fairness oh, sa amin, so, hindi naman, wala kami yung taxi na, ay, meron naman, meron din pala. Pero hindi kasi kami ang pupunta dun sa mga lab equipment eh. Anyway. But, yeah. Yan na yung next time na kwento. Oo, oh, oh, yeah. Next oh. time na yun yung actual high school. Pero yun yung experience ko. So, pagdating ko sa Pisay, tapos, yun first and foremost, ayoko siya. Kasi, mas, leaning ako towards Kisay. Pero ayoko rin sa Kisay. Gusto ko nga dun sa, sa school namin dati. So, it was a struggle for me. Moral conundrum yun no time na yun. Na parang, ibabagsak ko ba tong exam na to para, para hindi ako aalis ng school. Sa totoo lang ha, napag-isipan ko yan nung bata ako. Kasi, susundin ko ba yung parents ko na I'll do my best dito sa exam na to? Or, like, purposefully if ko siya para hindi na nila ako maihiwalay doon sa friends ko. Like, pumasok ko yun sa isip ko. Pero I knew that, again, I needed to honor my parents. Tapos, syempre, dahil nga hindi mo kami galing sa mayaman ding pamilya, it was a good opportunity for us to, say, say move the family along. So, I did what I could naman sa first screening sa, sa Pisay. Mm. Tapos, pumasa nga ako. Pero, nung second screening na, aduna ah, na yung parang... Pinakita mo ang tunay na ikaw. Sabi ko, okay. I can make it so. <laughs> Kasi ano na lang ako, okay, kung hindi, kung, kung kailangan ko mamili, kailangan ko alis na ako sa grade school ko kasi doon nga ako, mamimili lang ako, kisay o okay, kisay. Ang inisip ko noon, sa kisay na lang ako, at least medyo okay. Tsaka takot talaga ako doon sa, inisip ko palang, papasok ko araw-araw doon sa, may mga monkeys na preserved, may mga ahas na preserved. Parang hindi ko kaya. Kasi matatakot, matalote talaga akong bata. Matatakotin talaga ako. So, ginawa ko nung second screening na, medyo, ano ko na, medyo, inano ko na yung test. Like, ano, you know, hindi, hindi siya sobrang layo sa passing. Um, but medyo, ano, sinadya ko na hindi mag as well. Sabihin na lang natin. Talagang may angking galing ka, bata ka pa. hindi ba? Ano yon hindi ko, hindi ko sure kung, parang actually hindi ko siya sinabi sa parents ko. Pero, nung naglumabas yung results, like, my, one of my titas asked, na nan, sinadyaan nyo ba to? Sinadyaan mo ba to? Kasi, ano, yun nga na bakit hindi, hindi pumasa. Medyo. Kasi, tas natulog na lang ako dun sa natitirang time dun sa test. Mm. Kasi ayoko, parang natakot talaga ako. As a kid, ha? Again, nothing wrong with me eh? not saying anything. Pero nung bata ako, parang I felt like this was not the place for me. And sa totoo lang, throughout my life, may ganung feeling ako. Like, I would have, nain, kunyari kahit sa deals or mm. sa businesses, sa companies, na mayroon ako sometimes na very strong feeling na, okay, I'm not meant for this place. nasyon mm -hmm. Tapos yun, pag sinusunod ko naman siya, medyo okay naman. So, parang feeling ko, ano, ganun din yung feeling ko sa, sa FISAI, kaya hindi ko siya masyadong kinarear. Mm -hmm. Ikaw, kumusta sa, mm. exam mo sa... Sa RISAI. na Nung nag-exam kasi ako, talagang binenta na siya ng parents ko. Na uh -oh. Sa Rizal Science uh, ka mag... maga high school. You. Kasi mm -hmm. doon yung nag-aaral yung matatalino. At binrainwash niya na ako na matalino daw ako. Matalino? <laughs> Bakit naman ginaganyan mo yung sarili mo? Bawal eh, yan, pag akong gumawa yun, magagalit ka sa akin Hindi, doon daw nag-aaral yung mga matatalino mm -mm. Yung mga cream of the crop Nakuha, yeah, Yung cream of the crop na phrase na yun Best of the best So, nung nag-exam ako mm. Ano naman, medyo excited naman ako Nung time na yon mm -mm. Kasi first time ko sa big school Oo mm -mm. Kasi nung, syempre, nung elementary, mas maliit yung mayroong chapel na. May church siya pag Sunday. Medyo malaki naman yung elementary school. Ilan ng population nyo sa elementary? Sa isang class? Parang nung, hindi ko alam, mga less than 15. Mas konti kayo. Kasi 27 kami. Alam na alam ko, no? Kami less than 15. Memorize ko pa rin yung mga... Kasi ang daming daming schools sa Taytay. Na Christian school. Nahiwa-hiwala yung Mas meron pa nga doon na yung mas mas mataas yung tiering ng Christian school na yun kesa uh, sa kasi may mga laban-laban. Uh -oh, may may laban. pa. Syempre, hindi ko sasabihin, uh -oh. no. Sabi That's nun, what's sa Fairview yun lang talaga yung isa sa institusyon nung time na nag-aaral ako dun kaya dun talaga kami. Mm -mm. Tapos, yeah. edi nag-exam, ay, nagpasok ko pa lang sa school. Syempre, no, wow, may quadrangle. As in, uh -oh. malaki. Na-impress ka? Tapos, syempre, taas noon na, oh, na, wow, ano, ito yung future school ko. Hindi mm. siya hindi siya binante ng parents oh, hindi, ko na… Hindi ka binigyan ng choice. <laughs> ano, ito yung possible na mm. maging future school mo. Hindi, ito yung future school mo. Mm. Okay, sabi ng 11-year-old Sandy or 10-year-old. Mm. Hindi ko alam kung mm. ano. Eh di, nag-exam na. Tapos, nakakatawa noon, naalala ko lang na mm. nagsusot pa ako ng mga dangling-dangling noon. Kasi oh. pwede naman siya nung bata ako. So, yung first exam ayun na ano naman na nakapasa naman ako kasi doon mm. nga ako graduate, 'di ba? <laughs> second exam na kapasa ka rin kasi doon ko second exam, exam ganun din. Pero syempre no ano yung first experience? exam. Uh. Ano kasi ako, nung bata ako, magaling ako sa math. Nung tumanda ako, hindi na. Hindi ko rin naman bakit. <laughs> anyway, magaling ako sa math kasi nag, uh, pinasok ako doon sa isang parang training center. Mm -hmm. So, yung math, kaya naman. Mm-hmm yung English, kaya din. Hindi ko lang maalala kung may science mm. or may essay part. Pero okay siya nung first, uh -oh. first entrance exam. Nung second entrance exam, dun na talaga yung parang, Saan galing to, ganun? Talaga, napadasal na lang na talaga ako. Nahihirapan na, ka? Hindi naman siya sa mahirap. Mm. Kung siyempre nakita mo na from mm. 300 plus, Oo. yung nag-exam, 200. Parang, siyempre may ano yun eh, mm -mm. kayo. Tapos mm -mm. may kaba factor na na wait long Parang Seryoso pala to? Oo. Uh -huh. kami ah. Mm -hmm. Pero may familiar faces kasi syempre ano siya mm -hmm. alphabetical. Mm -hmm. So yun yung mga naging experience. Mm Hindi -hmm. ko na masyadong matandaan pero ginawa ko naman yung mm -hmm. best ko kasi wala akong choice. Yeah. Ako sa kisay I remember na okay okay naman. Funny pa yun kasi nung nag-exam kami sa kisay may kwento pa yun eh. Kwento ko ba? Basta something happened sa household mm. nung time na yun. Tas, I think wag na. Uh Oo. -oh. Basta puyat-puyat ako nun. Puyat, pagod, and everything. Mm. Tapos mag -e exam kami. Pero yun, naipasa naman. Okay naman yung sa ID. Pasok. Tapos I remember, kasi na-enjoy ko talaga yung IQ test na no section. Mm. So yung analytical reasoning, yung puzzles, yung mga pattern recognition, favorite ko yun. So, I think I did fairly well naman dun sa exam sa Kisay. 'yung interview ang exciting <laughs> na part. Kasi um, another moral dilemma for a very young me. Ang ang rule kasi ang, ang natatanan ko ha sa kisay at that time, at least nung, nung time ko, 'yun 'yung chika sa amin. Na 'yung scores mo sa exam will not matter. Hmm? Oo, sa section. Sa, isa pang difference 'yon no? kasi sa amin sa kisay, ang section is ano, may hierarchy sa inyo, Wala, yung, kami random hierarchy. kayo. Which is good sa tingin ko. Ha? But anyway, we'll get to that. Bag proper high school memes. But yung um yung sa amin, nung interview tinanong, uh, kung uh, is why why do you want to study sa City science high school? So sa akin, ang answer ko at that time was aside from it being like a top high school in the Philippines, sinabi ko na ang reason is because my dad uh, graduated from kisai. so I really wanted to have a similar experience, parang ganun, or kinala ko yung school. the second question was, did any of you take an exam sa Philippine Science High School? Mm. We said yes. Wala pa yung results nito ng second oh. na ano, second screening sa PISAI. Tapos, tinanong kami na, ang question is, what if you pass sa both mm. Philippine Science and Kansas City Science? San ka, anong pipiliin mo? Tapos sa akin, ako personally, I would rather go to PISAI I felt safer for some reason. Mm -mm. Sa kisay at least hindi siya amoy formally at that time. <laughs> kasi sa pisay. Pero I answered, sabi ko, um, I would have to choose Philippine Science High School. Kasi I know that that's where my parents would want us to go. So, I was very honest sa interview. Mm -mm. Kasi ang sa akin, galing nga ako sa fundamental Baptist na elementary school. Yes. So, sa amin, hard no mag-lie. Mm -mm. And, parang sa akin, I knew, parang I kind of knew na parang the way that you would answer this question would affect your hearing. Parang ganun. But I just really wanted to be honest kahit nung bata ako. So, yun yung natatandaan kong dalawang tinanong sa amin nung, sa, nung interview. I say sa amin kasi group interview siya. Mm. Ah, group interview. Mm. Group siya. So, dagdag pressure. So, I think at that time, three or four students sa isang go. Hindi ko alam ngayon kung individual na ha. Pero nung time na, time ko, ganun. Time ko ata ah, yung interview indiv individual eh. Oh? Oo. Oh, Oo. Oh. Individual ang interview sa inyo? Sa pagkakatanda ko. Oh. Pero lately, yung, yung sa kapatid ko nga, ano na siya, group interview without the parents. Oo. Oh, oh, pero nagkaroon ng... Parents. May, num, kailan ba? Yung batch ata before nung brother ko, mm. um, group interview With the parents. ah, uh, Medyo we, so weird yung with the parents. Parang nung, sa akin, mas awkward kung nandun hindi yung parents. Hindi, nasa likod lang. Kumbaga, guardian lang sila nun. Uh -huh. Pero hindi sila pwedeng sumagot. Actually, yung sa akin, may interview ata yung parents eh. Oh? Oo? Oo. Iba talaga yung sistema sa'yo. Tapos eh. ang hassle kasi, Paano ano? Parang kung <laughs> Both parents nandun? Hindi, isa lang. Okay. Or guardian, ganyan. Hmm. Ang hassle lang nun ay, first come, first hmm. serve. Ah, so gagabihin ka kapag na-rate ka, ganun? Oo, oh, oh, ang eh, tagal nung pre-interview. Kaya siguro talagang group interview na, tapos ang i-clean na lang daw ng questions. Oo. Oh, oh. Based sa mga narinig ko. I think dun sa bunso namin, ang question was about your favorite superhero, yeah, or something. Huh? Or storybook character, parang ganun. Ako? Which is weird, kasi sabi ko, bakit ba't yung sa amin ang hirap nung tanong, ah? Pa, parang kanan, moral dilemma yun oh. sa amin. But yeah, yun yung experience ko. Sa akin yung interview, about siya sa... Of course, bakit ka... Uh -huh. Ba't mo pinili na mag-exam or mag-try uh -huh. sa risay? Second question, I forgot, I forgot na, pero about siya sa values. Ah. Pero kasi, nung bata ako, bibo talaga ako. So, talaga. Well, hindi ba hanggang ngayon naman? Hindi naman masyero. <laughs> uh <-huh. laughs> hindi, pero about naman siya sa, basta ano, confident ako nung bata ako sa interview. Uh -huh. Yeah. Well, so until now. Kinaya naman. Oh, Oo, kinaya naman. naman. Oo, oh, yung sa amin kasi noon, nasabi talaga sa amin, parang, wala basta pag na-interview ko na sa Kisayo, good to go na yun. Okay na yun. Pasok mm -hmm. na. Kasi sa amin nun, marami pa kami nun eh. Tas talaga talagang may mga nalalaglag pa. Mm -hmm. Pero makikita mo na yung mga faces na familiar mm -hmm. kasi three exact pangatlo uh -oh. na yung magkikita-kita eh. Mm -hmm. Tapos ang mayroon pa yung mag-wait, yung part ng ng waitlist. Oo, may wait may waiting list talaga. So, um, yun. pero hindi ko na hindi ko na alam yung like going on dun sa sa waitlist. Basta at the time, happy na lang ako na, okay, okay na. Like, ano na yun, parang middle ground na namin na parang, oyan oh, yan na, basta science high school pa rin. Pero going back, I think I made the right decision. Parang hindi ko, siguro hindi ko kaya yung pressure, kakayanin yung pressure Kahit sa ako eh. Kung siguro Philippine nabigyan Science. Ako, nabigyan ako ng chance. Oh. Hindi rin ako mag-Philippine Science. Kasi bata pa lang ako, panakot na yun eh. Kahit during nung high school eh. Ay, yung mga nag-aaral sa Pisay. Oo, sobrang tatalino. Sobrang tatalino, ganyan. Pero, yeah. pero, nagkaroon din naman ako ng friends sa Pisay naman nung college. Mm. Pero from yung... Cool naman sila, ba diba? Oo, cool naman sila. Oo, Talagang... meron akong kuya-kuya na ano anyway, Kasi sa neighborhood din namin. Tapos parang uh, batchmate namin siya. Pero mas matanda kasi silang again, nga sa amin. Tapos um, magkasama naman kami sa kindergarten. o hindi kami classmates. Pero um, basta kami yung mga batchmates, tapos nagpisay siya. Tapos, mm -hmm. super cool naman niya, okay naman siya. Pero ako personally, parang feeling ko hindi ko high yung pressure nun. Kasi iba talaga yung bigat na Daladala namin at that time. Kasi, basta, sa a totally, basta, one of these days, ikukwento ko na sa inyo kung gaano katindi yung epekto ng pressure sa amin those times. But, sa akin personally, I think Kisai was like a good choice. Kahit na sa dami na ng mga karanasan sa Kisai na i-unpack natin sa mga susunod pang throwback to the future episode natin about high school. Mas ang <laughs> importante, nakapasok ka na ni Sai. Kapasok ka na ni Sai. Kapasok ka na ni Sai. May ba kayong alma uh, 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 mater song? Yes. At ang taas. Paki-research na lang. risai him. Mm. Grabe. Higher. May, may steps Ay. ba yon? Grabe ka ni-reveal mo agad uh, na eh. talaga. Preview mo. lang for the next episodes. At um, ano, we'll At see. At before natin i-close to, mm. quick tips sa mga ate, kuya, mm -mm. nanay, tita, tito, mm -mm. tatay, na gusto nilang mag... Kasi mag know, science high so school yung anak nila. Na o oh, parang yung bata na nga, naman, hindi, bata hindi siya nga. mismo nagde-decision na gusto niya sa science high school. Usually yung family. Mm -mm. Ano lang, like be kind to the kid kasi pre, nakaka-pressure siya talaga. um Lalo na yung ganun, I think if people start saying na parang... Mabigat yun eh yung dito ka lang mag-aaral. Parang wala kang choice. Parang ganun uh may pressure siya tulungan niyo sa test prep like encourage niyo siya in fairness sa family namin ko nag-e-exam kami si mama ko binibilan kami ng chocolates ganoon nuts yung gan may ganong support naman talaga at din in encourage nila kami sa test prep ganyan ganyan um yeah yeah be there for them at mag-set kayo ng expectations at huwag masyadong mabigat yung pressure sa mga bagets. Mahirap din siya. Nerve-wracking siya. Not necessarily siguro sa tanong, kung lalo na kung magaling naman yung mga estudyante ninyo, but more about the pressure. Yung pressure talaga yung pinakamahirap. Oo, alam mo, hindi ko, hindi ko talaga, ngayon ko naisip na paano siya naibenta sa akin ng parents ko na hindi ako na-pressure. Ngayon, ngayon ko na lang cool naman kasi hindi ngayon ko na lang naman nasasabi na no, um, wala kasi akong choice pero syempre nung bata ako ang, sa akin kasi ang dating nun ay Uy, matalino daw ako. Oo, <laughs> parang iba yung tanggap, no? <laughs> matalino parang, uy, they believe so, in me. Uh, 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 uh. So, Ay, talaga, doon yung matatalino. Uh, Eddie eh, di, doon ako. <laughs> so, I mean, more of, naku, baka, di ba... Basta iba talaga yung, again, yung iba-ibang narratives yung kine-create natin. Mas, maging mas healthy tayo. Na yun nga, huwag masyadong i pressure bata na parang, ano ba yun, nakakaya? Salutatorian ka pa naman. Paano kung hindi ka po? Basta, talo mo ako valediktorian ka, salutatorian lang ako. Eh. Eh, kasi may kalokohan ka rin ng elementary. Oh, yes. Baka well, natin i-throwback ng even further. Muntik na further. ako maging salutatorian. Kasi mm. ang ano school politics, oh, papangalanan niyan. ko, teacher. Hindi, joke lang. Baka hunting nila. Ako, ano, uh -huh. quick tip para sa mga bagets at mm -hmm. sa mga kung sino may nagpo-push na mag-science mm -hmm. high school dasalan nyo po mm -hmm. malaking tulong yan Tatawin. kasi ako talaga yung after ng second screening di ko alam kung papasa ako as in mm -hmm. natatandaan ko pag gumagawa na ng mga formula sa math kasi hindi ko na alam yung mga square root algebra whatever mm -hmm. kasi hanggang oh. doon pero yun nga kung sa sa'yo, para mm -hmm. sa yo talaga yeah. be encouraging be open support the kids pray for the kids Tsaka mas hirap i think, sa iyo kasi ikaw ang first ever Oo, in the family. First. Din, eh. Sa amin, more of the pressure na si, si papa ko nandun. So, dapat talaga. Like, dapat parang ganun. mm ang mga marabilya, di ba? I-guess na lang yung mga kapatid. Pero yun yung, hindi pa kami nag-aaral dun. Alam na namin yung alma mater. So, kumusta naman? Paano mo <laughs> na sa pumasa? <laughs> Ako yung first, kaya i-guess mo na lang yung mga kapatid. <laughs> <laughs> sila naman yung na-pressure. Oo, uh, sila yung na-pressure. Oo, oh, uh, yeah. But, yan muna for now. Uh, again, this is a throwback to the future episode. Any more topics na gusto nyo pag-usapan natin from the past ay throwback natin at pulutin ng mga aral dyan. Let, me, let, let us know sa comments sa video na ito. DM nyo kami. Share nyo mm -hmm. sa Trying Hard Podcast uh, community. And that's it muna for now. As and we, if may letter kayo na yeah, gusto yung, yung Yeah. i-cover nat sa podcast na to i-send nyo siya sa bit.ly slash Na ask like -a -pod. Nas, yung link ay nasa description din ng episode na ito And as we always say in this podcast, dream big, work hard, start now. And don't let anyone who calls you a try hard keep you from actually trying hard. Kahit sa pagpasok sa science high school. Kaya niyan. I'll talk to you next time. Bye! Bye!